En respuesta al grito del pueblo filipino, estoy aquí quiero una revolución contra los españoles con estas armas y el valiente corazón filipino, dispuesto a sacrificarse por la independencia de su pueblo. Quiero que todos se unan a esta batalla. Hoy, food vlog lang to. Ilabas ang mga gulay! Hey vlog, welcome back to my guys. For today, kumpletuhin natin ang bahay kubo sa pagluto ng original na pakbet. Una, sindihan ng dalikan bago makipagbakbakan. Mareno yarn. Ting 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 ting. Patnubay na magulang ng kailangan. Okra. Hiwain lang ang ulo at ang dulo nito. Ang palaya. Isunod ang palaya para di ka maging bitter sa kanya. Ems. Sigarilyas. Putol-putulin ang sigarilyas para matutunan mo namang umiwas. Sitaw. Idagdag mo na rin ang sitaw para di siya pumitaw. Ems. Talong. Ang pinakapaborito ko sa lahat. Mas mahaba, mas masaya. Luya. Nang tayo ay magkakilala, char. Luya para maging kaboses si Moira. Kamote. Pero sweet potato na lang para sosyal. Kamatis. Na ang English naman ay tomato. Wala, share ko lang. Bawang. Na sa totoo lang, wala naman talagang effect. Amoy lang talaga. More bawang, more fun! Sili. Dahil nasa huli ang pagsisili. Char, alam kong wala yon. Wala lang talaga akong entry. Punutang kabsatak no ng biggang, numalpas mo nga maisagadan di kiti na dumaduma nga nateng, bugwa mo nga nalaing sa mo to isaangin. Siguraduhan nga mabugwan nga nalaing, sakbay mo nga kanin. Bugwam, bugwam. Ipisok mo nga sa grisainin, tapnon pinagpakebet ket marugyanin. Madimon payagin, ket makaungit man nila kayin. Ibuyat mo ti baguungin, apaw nagimasin. Kalubamon sa mo ibati pay lang. Di ba dahil tat paglaingam? Char, ala nagbayag jay window part ko man ma'am jay senti-senti. Tetan, while waiting, lagi bimpay lang di kiti napalabas, di kiti nakautang na tinagbayad. You betrayed me. Char, ay detan! Detan! Intayon idasaran di kay imasan nga pinakbet ni inang. Aganam back to you, manipod ang mayanan ninggat abagatan. Tanok yan? Pinakbet, pak na pak, at bet na bet. Tanok ni Lucano, yeah, baby. Aganam back to you, manipod ang mayanan ninggat